na kami pumakno nga nibiyagan nindat mo. Idatanda kami bikan mangat na pinhud mo. Dawat mi linggop hino aya tuboblemi. He ay makiwada-wada kida kami. He ay makiwada-wada kida kami. Hey ay makiwada-wada, hey ay makiwada-wada kida kami. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wal barakatuh. Salam pa mga kiaulungan sin Tuhan. Pianaugan niya Nabi Iban Quran. Kasilasan niya sa plag pakatilingkal alam. Maglasa kita niyo bat tumanang. Mbo Tuhan, tunggal nu sa sangdolan kami. Buwanin kami rijiki maglabi-labi. Lausangom rahmat nu subay pinudji. Hangkan kita bi subay magkasih-kasih. Sa ngalan Pangurungan, pangutuyong Espiritong kalatag nun. Pangurumon kang usalat, pangkalikupanan. Pangurumon kang pangirayan, at kang walay sikog balantang nga mapagkululang. Pangurumon kang sinlagan, pangurumon kang apagatang, pangurumon kang kasakpan, pangurumon kang suwagdan, pangurumon kang panguloy, pangirayon, pangitoon, pangitoy, wat kang walay sikog balantang nga mapagkululang. Sa ngalan Pangurungan, pangutuyong Espiritong kalatag nun. Sa ngalan Pangurungan, pangutuyong Espiritong Panginoon, dinggin mo kami. O Diyos na mapagkalap, hiling namin ang pagpapalaganap ng kaalaman sa bawat nilalang. Panginoon, dinggin mo kami. O Diyos ng awa, bigyan mo kami ng kakayahan sa pagtataguyod ng pakikipag-ugnayan sa bawat isa. Panginoon, dinggin mo kami. O Diyos na mapagkalinga, mangyaring ikaw ang pagpapaunlad ng kalikasan ng tao sa mundo. Panginoon, dinggin mo kami. O Diyos na pag-ibig, tulutan mo ang aming bansa ng pagkakaisa at pagkakaunawaan sa gitna ng pagkakaiba-iba.